Ayan guys, nag-pork humba tayo. Bisaya style. Ito po yung ginagawa ko lang. Una po, inanong ko muna yung pork. Ina-brown ko muna. Yan. Yan po, ready. Guys, nalagyan ko po ng oyster kasi yung oyster ang pasarap siya. The more chances
Humba, Bisaya, Untitled Chapter. Ano natin gagawin? Ang una kong ginawa ay pinakulo. Paano mo na nakuha? Paano mo na nakuha? Pakupos na kung sakit na